Yeah, I just want to flex my fiancé who gave this. Uy! Nasayaw ka dyan. Pinasama ko sa video yun. So, siya yung nagbigay. Sumayaw-sayaw ulit. Sasama ko talaga yun. Isasama ko yan. So, hello everyone, it's me again. So, welcome back again to another page of my makeup diaries. So, for today's video is actually hindi ako mag-makeup, but I will just do an unboxing of this box. Ano bang nasa loob ng box na ito? Yan. So, itong box na to ay actually bigay ng aking fiancé because he's very supportive when it comes to my vlogs. And this one is one of the parts of my makeup vlogs. Hindi mabubuo ang aking makeup vlogs kung wala ito. So, pansin niyo naman, sobrang silyado niya. Gusto ko na actually i-try kanina, pero since silyado siya, hindi ko pa makakano. Tatakpan ko yung details. So, yan. Laki-laki niya, guys. So, if you wanna see this one, without further ado, let's start this unboxing. So, yan. Unbox natin siya, pero actually nahihirapan ako. Ano ba ang tanggal ko dito? Hindi ka marunong. Hindi ako marunong mag-unbox. So, Mali. ano? So, may sumaside comment dito, which is yung sa akin. Which is yung sponsor ko. Yan. Kamay niya. Yan. So, yan. Tinutulungan. Aray ko! Tinutulungan niya ako mag-unbox. So, yan. This is actually the Christmas gift niya sa akin. Unexpected na dumating before Christmas, pero sakto lang din siya kanya at kanina pa ako natitili dito sa bahay kasi I've been waiting for so long na dumating ito. And so inside this box is yan siya. It says, "Oh hey you." It's from Beauty Bay. So yan yung caption niya sa loob. I-zoom ko siya. Yan. I-zoom out ko na siya. Then, pakita ko na sa inyo kung yung ano nasa loob ng box. So, this is the one. Tada! So, it says, it's a complete set of 15 brushes and clutch, plus clutch. It's from ZOEVA. So, later pa-flash ko sa screen kung anong meaning ng ZOEVA at kung anong ratings yan ng ZOEVA. Sa mga hindi nakasunod sa akin, maglalagay na lang ako ng screen dito para at least makita nyo kung ano yung nasa loob ng kanyang package. Para hindi kayo malito. Peace out. So, yan. So, tada! Pansin nyo naman, packaging pa lang, pack na siya. Ayan. Medyo nanginginig akong ano siya. Super ganda. Actually, gusto ko yung ano din yung wallet niya. Can I just keep it? Charot. So, this is the brush. So, may bago na naman pong sisirain ng brush. At nagko-comment yung fiancé ko dito sa gilid ko. So, ayan. So, Lovey, thank you. Thank you for being so supportive. Ayaw niya magpakita sa screen. Ayaw niya makita niya, nag-heart lang siya. Thank you. Love you. Love you. Oh, diba? Kasi kagigising lang niya. Nabulabog na siya sa pag-unboxing ko. So, ayan siya. Pero ayaw niya sumama sa video. Sorry naman. So, ngayon, ang i-unbox ko is itong 102, which is the Silk Finish Pure Synthetic Hair na brush. So, bali pang foundation. So, this is the one. Ito yung brush. I'll remove it sa plastic. So, there you go. This is the brush 102 for the foundation. So, it's basically a thick brush. It's a fluffy brush. Ayan. Sobrang lambot niya.
Feeling ko face friendly din siya. Sobrang lambot na fluffy. And I'm excited to use it. So, put back muna siya dito. Then, next one I will go with the 104 brush, which is the Buffer Pure Synthetic. It is used and blends to apply for foundation. So, ito is pang-apply. Yung isa naman is pang-buff ng foundation. There you go. So, nakita nyo naman, mas buff siya. Tsaka, kung napapansin nyo sa brush is flat tool siya. Flat yung brush. So, it means talaga is pang-buff lang siya. Pang-patchy-patchy doon ng foundation. It used to spread foundations. So, this is brush 104. May nakalagay, buffer. Now, moving on to my next brush, we'll go for the number 106. So, 106 is actually a powder pure synthetic hair. So, ang tawag sa brush nito is actually pang-apply ko siya para sa mga loose powder. Yung isa is for liquid foundation. Sorry for my bloopers. So, now next is again, face shade ako ng 106. Sorry kung natatawa ko kasi. Okay. So, shade. Ano ba yan? Number 106. Tatanggalin nyo sa plastic. So, 106 is actually used for, ano rin siya, used for powder foundation naman siya. So, as you can see, tatanggalin ko siya dito. It's more, ano siya, it's more fluffier. It's more spreaded brush. Pero makapal pa rin siya. Kasi ito ay ginagamit sa powder foundation. So, basically, yung dalawang brush na pinakita ko sa inyo is used siya for liquid foundation. So, alam niyo naman siguro ang difference kung ano ang loose at ano ang liquid. So, this two is for liquid foundation. So, ito is for powder foundation. So, bala yung pagkakaiba nila. Ito yung pang-blend, parang pang-finishing lang siya. Kung baga sa term nila is ito ay para sa pang-bibake ng face ninyo. Hindi pag-bibake ng pagkain, ha? Pag-bibake ng face. So, now moving on for the brush, which is the 1110. So, 1110, it's mentioned here that it's a face shape, pure synthetic hair. It contours the face shape with cream or powder products. In short, contour din siya, pang-contour. So, pwede mo siyang gamitin sa contouring pads. So, pang-shape din siya ng face. For example, dito sa panga ko, which is yung laging pansin nila. Mako-contour ko dito. Hindi siya pwedeng ipahid sa face ko kasi oiling-oily na yung mukha ko. So, dito. Or din dito. Kasi, yun ang sabi dito eh. Face shape. Ipa-flash ko siya sa screen para makita nyo kung anong number na itong ginagawa ko. So, now, moving on to my next brush, which is the brush 128. So, brush 128 is the cream chick, which is used to apply the cream and powder blush. So, pansin nyo siya, slant yung brush. Kasi ito yung ginagamit na pang-blush on. So, pang ganyan, pang-blush on. Kasi di ba normally, ang mga brush ng blush on is parang fan, pang ganun style lang. So, ito, pa-slant lang siya. Para ganyan lang yung style ng pag-bubble. Now, moving on to my next brush, which is the 142. So, 142 is actually the concealer buffer. So, yan. Pansin niyo, it's a rounded buffer brush. Kaya siya sinawag na buffer kasi it's used to apply concealer, mga cream concealers. Pwede niyo siyang gamitin sa under eye niyo. Yeah? It's only for the under eye. O kaya may mga acne kayo sa gilid ng mga kunyari ilong niyo or whatsoever. It's just used for spotting. Kaya nga siyang buffer kasi pang spot lang siya. Yep. Now, next is for my favorite part is yung pag-eyeshadow naman tayo. So now, moving on to my next brush, which is the number 223, which is the Petty Eye Blender. Tanggalin mo sa plastic para makita nyo. So, yan. So, this one is actually used to create the crease. So, ano nga ba ang crease? Lagi natin sinasabi na cut crease or maglalagay kayo ng eyeshadow ninyo sa crease. So, crease is actually dito. Outer crease. Yan. So, starting from the end up to dito. So, ito yung pang-create mo ng crease from here up to there. Hindi ko siya masample, maybe for my next vlog, as I mentioned. So, from here, yan, mag-create lang kayo ng round crease. So, ang ginagawa ko normally, sa pag nakikita ko sa mga recent vlogs, from here, 1, 2, and up, 1,
1, 2, and up. So, ngayon hindi na ako mahihirapan mag-create ng crease kasi maganda na yung point ng brush na ginagamit ko. Hindi na ako yung tipong maghihirap pa mag-shape ng ganyan kasi ito, shape na yung brush niya. So, 1, 2, and 3. Ganun lang ako magpalipit ng kamay ko sa eyeshadows. So, moving on to number 227, which is the Lux Soft Definer. So, yan. Definer. So, what do you mean by definer? So, yan. Number 227, kung pansin nyo, it's fluffy brush. So, kanina yung pinakita ko sa inyo is pang-create siya ng crease. So, definer means is actually ito. For example, andyan yung crease nyo. So, normally, di ba gagawa kayo ng crease? Medyo may mga harsh lines or matapang pa yung labas ng crease ninyo. So, ito ang gagamitin ninyo para i-blend yung crease ninyo sa dulo para mawala yung harsh lines niya. Kung napapansin niyo sa mga recent videos ko, lagi ko sinasabi na I have to do the blending and blending is the key. So, ito yun. Ito yung pang-blending yun ng eyeshadows ninyo just to remove the harsh lines para hindi naman kayo magmukhang sinuntok dun sa eyeshadow ninyo. So, ayan siya. For that one is actually pang-apply nyo. Kunyari ito yung crease. Yan, i-blend nyo lang siya. I-shape nyo lang ng i-shape para lang maging soft yung labas ng eyeshadows. So, now, moving on to my next brush, which is the shade. Puro ako shade. Nasanay na kasi ako pa rin yung makeup ako. Puro shade. Nakalimutan ko, nagka-unboxing ako. So, ngayon, ang next natin is 228, which is the Lux Crease. Yan. So, kung pansin nyo, mas spreaded yung brush niya. So, yan. So, this one is actually used, for example, nagka-cut crease kayo and you use 2 shades, 2 or 3 shades pag nagka-cut crease kayo. Ito ay ginagamit ninyo para mag-ayos yung blending na eyeshadow ninyo. Para mag-ayos yung pag-blend ng cut crease at saka ng normal eyeshadow nyo sa gitna. By the way guys, baka may magtanong sa akin kasi parehong blending brush yung finlex ko kanina. So, the difference between the 227 is 228. So, itong 227 is pang-define siya ng cut crease. Pang-define siya ng gilid ng cut crease ninyo, which is yung nilagay nyo dito. Sa pang-outer yun siya. But this one is actually used for the middle ones, which is you're using it to blend all the colors of your eyeshadow. Kasi ayaw mo naman gumamit ng isang brush at yun ay pang-blend mo rin sa harapan. Which is maghahalo-halo na yung colors ninyo. You're just using it para ma-blend na maayos at maganda yung combination ng eyeshadows ninyo. So now moving on to my next brush, which is the number 231, which is the Lux Crease. Basically, lahat ng brushes niya is mostly on pang-crease din siya kasi pansinin niyo naman, mostly similar siya dun sa dalawang brush na finlex ko kanina. So, yan. Yan siya. At medyo may pagka-pointy yung brush niya. So, ito, pang-blend din siya ng crease. Madali lang din siyang gamitin. So, mas makikita natin yung effect niya at purpose niya kapag ginamit ko na siya sa makeup vlogs ko. So, for my next brush, pasensya niyo na ako medyo maingay, ha? Kasi, anyway, so we're now moving on to shade 234, which is the Smoky Shader. So, yan. Medyo pointy brush siya. Ay, hindi pala siya, round pala siya. So, Smoky Shader. So, ginagamit actually itong Smoky Shader pag gagamit kayo ng smoky effect. So, pansinin nyo, before, di ba, gumagawa ko sa mga recent vlogs ko, naglalagay ako ng mga smoky eye makeup tutorial, mga ganun yung ginagawa ko. So, mas better yung pag-emphasize ng eyeshadow pag ginamit nyo itong smoky brush effect na ito. Kasi, mas matapang siya at mas buffer yung kanyang pointed brush. For my next one is the 235, which is the contour shader. So, yan. Contour shader kasi ginagamit din siyang pang-contour. So, normally, ano man pumapasok sa isip niyo pag nakakarinig kayo ng contour shader or ng contour brush? Kasi mostly, di ba, sa mga iba, ginagamit nila is malalaki yung brushes. But this one goes very small one. At saka sakto siya sa pagmumukha ko. Kasi, maliit lang siya. At madali siyang gamitin. For example, you'll get a contour shader. Gamitin ko yung contour palette ko. But, I will not shade it sa aking mukha. Pero, hindi ko siya tatry. Pag ito ang ginamit ninyo sa inyong mga mukha is mabilis lang siya kasi, for example, I'll define it sa aking face, madali siyang iguhit. Then, you'll just use a blending brush para i-blend siya. Even though you'll contour here in your cheek, in your lower jaw, pwede nyo siyang i-guhit lang din dito. So, parang pinipencil nyo lang siya.
So, dito nyo lang siya ginagamit or here, like say for example, ilalagay nyo lang siya. Then, you'll just use a blender para i-blend out yung contour niya. Kaya siya ginamit na at tinawag na contour shader. So, now, moving on to my next brush, which is nakita nyo naman medyo kakaiba siya. So, this one is the fine liner. So, it's obviously mentioned na fine liner at obvious naman sa point ng ano niya. So, this one is actually used pagka gumagamit kayo ng gel liner. For example, di ba nag-eyeshadow na kayo or what? Normally kasi yung ginagamit ng ibang vloggers or ng mga ibang makeup artists or whatsoever, ang ginagamit nila is liquid eyeliner. Pero yung iba naman ang ginagamit nila is, for example, mga eyeshadow, black eyeshadow, or mga pomade. Pagka okay pa yung makeup sa kanila or hindi nagsasmudge sa kanila. Pero since sa akin kasi nagsasmudge, so I'll be using this one. Kunyari, mag-a-apply ako ng, let's say, pang fox eye dito. Pwede ko siyang pang fox eye. By the way, gagawa din ako ng tutorial pag gumawa ako ng fox eye. Since I have this brush, so I can do that fox makeup, which is request yun ni Ate Tasha. Gagawa ako ng fox makeup tutorial. So, next is my 317 brush, which is called the winged liner. So, winged liner, kasi pansin ninyo, it's spreaded brush. It's actually a fixed brush na ganyan. Pointy siya. Yan. So, basically, ito, pwede nyo gamitin is, kunyari, hirap kayong mag-eyeliner ng liquid eyeliner. Hirap kayo. Gusto nyo gumamit ng pomade. So, you can basically use this and then, you'll use it pang press ng ganito. Pag press nyo ng ganyan, winged eyeliner na kayo. So, pwede nyo gamitin siya pang ganon. Then, one more purpose for this brush is actually, gumagamit kasi ako ng ganitong brush pag nagko-conceal ako ng eyebrows ko. Kasi before sobrang sabog yung kilay ko at sinishape ko pa siya. So, sa mga nagtatanong sa akin, kasi di ba before, gumagawa ako ng hack sa aking pagkikilay, which is nagko-contour ako just to do my eyebrows on flick and on the go. So, pwede nyo siyang gamitin. Kunyari, for example, may concealer na siya. Pwede nyo siyang gamitin pang shape ng eyebrows ninyo, pang shape nyo ng kilay, pang ganyan, pang flick, para matalas yung kalabasan ng kilay niyo. Pwede nyo rin siyang gamitin. So, for me, this one is actually a dual-purpose brush. So, for my next brush is actually, it's a brow line. So, yan. Medyo flat siya. So, yung una kasi sinabi ko is pwede nyo siyang gamitin pang conceal din sa kilay nyo. Pwede nyo rin naman siyang gamitin. But, for me, actually, I prefer yung isa kasi medyo, eto medyo may pagka-flat na siya masyado. But yung isa kasi, madali siyang i-shape at malambot yung dating niya. Pagdating sa ganun, madali mo siyang i-shape. But for this one, pwede rin naman siguro. Kaya na, ito kasi, siguro I prefer gagamitin ko siya from dito. But for shaping, I prefer yung isa. But this one is actually used for brow shaping also. Yan. And yeah, that's it for my today's unboxing. So, sana na-enjoy nyo siya, guys. And by the way, for this review for my brushes is actually self-opinion ko lang to. So, we have our own opinions. Lahat ng makeup vloggers and lahat ng makeup artists all over the world has its own opinion sa pagdating sa mga makeup brushes. And this is how I use it. And that's how they use their own brushes. So, sana wag niyo ako i-bash. Kung gusto niyo makakita pa ng ibang reviews, please feel free to do so. Hindi ko kayo pinipigilan. This is just my own opinion kung paano ko siya gamitin. And that's it for today. So, kung natulungan ko man kayo kung ano man to, kung gusto niyo itong video na to, please don't forget to give a thumbs up. And if you're still new to my channel, please don't forget to give a subscribe and click the tiny bell para naman updated kayo sa bagong videos ko. And again, this is Trixie Makeup Diaries. Love you all, and I'll see you again on the next page of my Makeup Diaries.